Uy! Laban? Ganda ng laban, kinagat to. Kagat pa yan. Bakit may kaya? Lunan mo! What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ay, laban. Dilby, saka si Big Dis. Okay. Fight. Op. Naglampasan. Mukhang ano, okay nila. Init ah. Yun! Ganda ng laban. Ganda ng laban, kinagat to. Pinakaunahan yung akin. Pulyo-ulo. Hindi, naghahalikan sila. Pinaunahan yung akin. Pinaunahan. Unahan sa beat, unahan. Grabe talaga si Boss Delby. Iba tayo ng ating Grand Champions, Delby talaga. So guys, naunahan sa atin sa ulo. Okay lang yan, laban pa rin yan. Bilot ang ating guys. Last court lang talaga. Naunahan, no? Unahan eh. Pero mas malaki siya eh. Mas mahaba siya eh. Unahan talaga siya noon. Pare sa magang lang. Sa aking higpit kumagat yan, kita mo katawan niya. Paikot na siya, paikot na yun. Paikot na na. Batok ba? Hindi, dito sa parang batok ang ano eh, parang batong tag sa gilid. Lakas ng kagat niyan, taba niyan. Hindi naman ano yan. Okay, concede na, panalo na yan. Nice. Okay, unang laban, talo pero okay, nice game yun. Okay. Nag-concede na siya, Idol ah. Sana. Yan. Alright. Tayo mga sakmal, lagot tayo. Lagot ka kayo! Wala nang ulot-ulot. Uulutan pa ba? Sino ba nag-uulot? Ginagang ba natin guys? Kakaning itik. Yan. Okay. Unang bulos. O pang ano? Ayun na, Ayun. Ang ganda ng laban. Oo, naku. Tapos boy ko yan, talinabol pa rin. Hindi na kayo, no? Butang na nang Nabol talaga. scout ring. Laki talaga siya, oh. Kano kay Carlo na yung malaki, balang pa Tatay Mendo talaga eh. Ala na. Ranger eh. Kagat pa yan. Bakit may kaya? Lunan mo! Buti nakabawi. Pero Laglag mo na lang, laglag mo na lang. Yari! parehas. Walang puntos, walang Ganda ng laban, no? puntos. Pangalawang bulos. Pangatlo. Iba talaga kapag Scout Ranger yung tinawag. Third buckle na yan. Yari na to. Yari na. Hindi may bitawan ng Tatay Mendo yan. Pag umilalim yan, wala na yan. Ay, wala lagpas. Okay. Pang-apat na bulos. Fourth buckle. Agad pa yan, ha? Oh, talo. Uy! Balik! Wala. Agad pa! Panala. Panalo si tatay. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!